Ay, dos kuya ko. Ngayon, hindi yung bakawan sa damakan. Ngayon, ang gusto nagtarano. Ini sa pigaaran umiyon. Sarok pa sa hito may na magtanom kay bakawan. Uyan ka pa lang. Ay. Siyempre, taho duman ako nagkukunyan. Duman ako nagsusuro si Irip sa imaw. Ano nata niya akong kaligi sa mabakawan? Nainggan yun ako ining bakawan. Nata? Aram mo nata, Ah. laban iyan sa bagyo. Laban na sa bagyo? Laban iyan sa bagyo, sa hukol. Yaw? Nakon makipagkastaan nga rin sa bagyo. Ay, Buda. ay, man. Ang isa doon magana dyan. Ini siyempre. Iyan ka na. Oo, talagang araw ko lang. Nagsusuroy-suroy ka na. Garibuyaw. Yan. Ay, para inumun mo pala ang bakawan na. Aram mo kung pirang ano yun. Tao. Aram mo kung pirang tao na yun. Dahil ko man nga ni araman tap. Dahil ko man aram kung kasunod ang tinanong. Depende yan sa ugat. Sa ugat? Paano mo nasabi? Iyan, pira yan. Pirang taon na yan. Sarok. Wah. Tulog. Tulong taon na yun. Tulong taon na? Tulong taon na yun. Depende yan sa ugat. Alat ka naman, tanalilibungan na naman. Jesus na pangyayari. Depende yan sa ugat. Ang iba kayang panguna mo ugat, sanga. Unay sa akin eh. Ni sarong. Uy, sarungan. Oh, iyan na, iyan na. Aray, nay. Iyan sarungan na. Pirang taon na yan, aber daw. Dua. Dua mo, paano man nga yung nasabing duwaan? Duwang ugat. Ngayaw. Ay, 2 taon na yan. Duwang taon na yan. Utong Sige saraw. daw. Hulay daw Iyan, ngayon. saraw. Hulay daw ngayon. Isulisog tang kamera. Haha. Sige daw. Hindi kitang videography tayo. Sige daw. Hulay daw. Hulay daw. Yan. Sigurado ako kayo na. Saraw, 2, 3, 4 na taon na. Ay, sala. 4 na taon. Sala. 4 na taon na eh. Sala. Ano mo laging sala? Kaputayin ng kamera. Tadi kita. Tadi kita. Yan ka naman. Mahir kami ki para kapat kamera. Yan. Iyon nga nang pigsabi ka. Arin binilang mo. O, 4 nga ni. 4 na taon bagaan. Tulong may ka nga. Buhi. Dahil mo na hilingan. Sabi mo, depende sa ugat. Saraw, 2, 3, 4. Yahuli baga ka ba nga? Kaya tulong may kabanga. Yaw? Ano may kabanga? Tulong may kabanga. Pag naghandangan na, yan ang pagkakita sa rong taon. Yaw? Diyan pala tigbabasiyan. Yan. Hindi dahil pa man pala nakasantaon. Dahil pa nagkasanta. Dapat makabot pa lamang taon ka. ni pagailing nga. O, sandangaw na. Oli nga, nalabaw na. Sobrang nga yung sandangaw. Matinalubog sa nakaya. Matinalubog, ah. Kasi nagtarong ka na eh. Shout out, DENR. Yung mga ka-idol natin sa DNR. Yes. Eh siyempre, sa mga barangay Bipar. Sa mga barangay Barangay official. official. Hindi sa barangay na makana. Damaka. Mga matibay man talaga, no? Yes. Kaya atamano ang kapalimutan Yan. na ipagparaputulo ng mga kahoy. Yan, alam ka. Sa Tabakan na kita naling sa camera. digdi sa gilid kang dagat. Ah. Kaya sa maabot na burtuhan, dahil nito paglingawan, sipot lang. Huwag na nakabot na kita sa eleksyon. May eleksyon pa sana ako. Ano naman ang tao ini? Hindi naman.